Ano hong tingin ninyo sa susunod na ayuda para naman sa mga widow and widower, mga byudo at byuda? Tama ba, ma'am? Ah, okay. Welcome naman dun sa atin ano, Opo. yung mga ayuda Mhm. para doon sa sektor na sinasabi ninyo, yung byudo't byuda. Mhm. At consider din naman sila na ano na rin ano, mga single parent, lalong-lalo na yung mga Mm. senior. Mm. Kaya, Mm. siguro, dapat din natin silang bigyan ng ayuda, lalong-lalo na yung mga byuda at byuda na wala ng pamilya Mm. o wala naman silang mga anak o Mm. relative na puwedeng tumulong sa kanila. Mm. Kaya sa akin, welcome itong, ayuda or assistance para sa kanilang sektor. Opo. Meron hong ibang nag-suggest na instead of ayuda ay bigyan ng trabaho. I don't know kung sila po ay pwede dyan or di kaya ay pangkapital para sa maliit na negosyo, ma'am. Yes, oo. Isa ring ano 'yan ano, Mm. long term na Mm. pagtulong natin dito sa ating sektor na ito, yung mga byuda at byuda, mabigyan sila ng Mm. livelihood, Mm. mabigyan sila ng trabaho Mhm. or anumang pagkakakitaan, Mhm. para doon naman para sa kanilang sarili. Kaya Mm. kailangan natin silang, bigyan ng tulong Mm. or eto, temporary 'no, yung mga financial assistance, Mm. pero yung mga livelihood yung mga, iba pang mga pagkakakitaan o puwede rin namang ano 'no, Mm. i-retooling sila. Magkaroon Retooling. siguro ng pag-aaral sa TESDA Mm. para ma-develop yung Mhm. kanilang mga skills. Opo. Ma'am, segue ko lang. Revisiting the four-piece. Do you favor that, ma'am? I-revisit natin? I-review natin? Yes, oo. In fact, may mga ano yan, Mm. may mga resolution dito sa Congress Hmm. na i-revisit Mm. yung four-piece beneficiaries natin, Mm. especially yung mga nakatawid na, kumbaga Oo. nakatawid na doon sa kahirapan. Oo. So, kailangan na ano 'no, i-revisit 'yan at tignan natin Mm. kung dapat na expand at matulungan din yung iba nating mga kababayan. Oo. At siguro yung long term na solution din dito sa four-piece. Oo. Kami naman wala naman kami problema dun sa ayuda, Mm. pero dapat merong sustainable, Mhm. solution Mhm. para mas maanampat natin Mm. yung kahirapan sa ating mga mamamayan. Ma'am, si Secretary Laguesma ng Dole, ang sabi niya ay hindi maganda yung ideya ng across the board salary increase. Ano ang take ninyo, ma'am? Hel Well, kami naman Jun ang aming posisyon diyan ano, Mm. hindi dapat nagkakaroon ng difference Mhm. ng sweldo ang iba't ibang mga region. Kaya Mhm. pinabubuwag namin yung Regional Wage Board Oo, at oo. magkaroon talaga ng ano 'no, Across the board. national minimum wage. Actually dapat Mm. national living wage, National living hindi wage. national minimum wage kasi Opo. nandiyan yan sa konstitusyon natin, dapat ay living wage or nakabubuhay na sweldo. Oo. So itong panukala na across the board na Mm. ₱150 Mm. ay welcome naman ito sa makabayan na dapat Mm. ay maano 'no, Mm. maisabatas sa lalong madaling panahon. Opo. Ma'am, pabor ba kayo na yung mga bagong doktor at nurse ay wag munang i-allow na magtrabaho abroad for 1 year? Well, that would be a violation for freedom to choose Mm. ng mga doctors Naku. and nurses. Ang dapat na i-mandatory Mm. yung ano rin, nakabubuhay na sweldo para sa kanila, Opo. yung tamang sweldo para sa ating mga nurse and Mm. mga doktor. Mhm. Kaya sila naengganyo na pumunta sa ibang bansa dahil, Mm. malaki talaga yung offer na Right. sweldo. Dapat Mm. ay i-mandate yung nakabubuhay din na sweldo Mm. para sa ating mga nurse and doktor Opo. para manatili sila dito sa ating bansa. Opo. Ano po ang tinututukan na ngayon ng ACT Teachers Party List, ma'am, if I may ask? Sa ngayon, June, ang tinututukan natin ay yung career progression bill Mm. Mm. para sa ating mga teachers. Mhm. Essentially, promotion ito para sa ating Mm. mga teachers. Mhm. At siyempre, salary pa rin. Increase pa rin ang salary ng mga teachers, yung salary grade 15 Mm. sa ating mga teachers. At saka ngayon, yung tinututukan din natin yung curriculum, Mhm. yung pagbabago ng K-12, pagre-revisa ng K-12, Mhm. at saka yung pagbabalik ng Mm. April and May na bakasyon para sa ating mga teachers Mm. at sa ating mga estudyante dahil ano talaga 'no,
very inconvenient at uncomfortable Mm-mm. itong ating klima ngayon sa Mm-mm. pag